So this is the famous double body Foodman. So meron dalawang flavors guys. Merong ube and the original flavor. Ngayong araw, ang ating food destination ay isa sa mga naunang bakery dito sa Bacolod. Nandito tayo para tikpan ang masarap at sikat nilang tinapay na kung tawagin ay double body. Welcome to Foodman! Maraming masarap na tinapay and cakes ang bakery na to. Pero ang pinakasikat at paborito ng Bacolod nun and Negrosanon ay ang kanilang double body. So this is the famous double body Foodman. So meron dalawang flavors guys. Merong ube and the original flavor. So itong tinapay na to guys is very famous dito sa Bacolod. Lalo na sa mga Bacolod nun. Nyo guys. Tapos meron pa itong Yama Philly. 12 pesos lang ang original double body and 13 pesos naman para sa ubi flavor. Namin guys, reminds me of my childhood. And this is the ubi flavor double body. Yo guys, paborito nyo rin ba ang double body ng Foodman? Makauna ta double body. And this is Destination till my next food destination.